ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hi guys. So, mayang gabi. Nako i-share sa inyo pahin sa akong ibalan sa akong pag-building naging simana. Kung istorya sa inyo kung sa akong ibalan o akong i-share sa inyo kung akong ibalan gikan sa pag-building nako o akong nahibalan kung gikan kini sa eskwelahan. So magsugod ta o tanawan niyo akong nabuhat nga mga nahuman ako. Okay guys, baliktad. Compromising. Sa inyo akong naibalaan sa mga Bisaya. Kung sa mga plano, kung saan pag-building, mga atoro ng ideya nga itong nahimo. So, daga na mag-nahimo, diribay, ako rin ipakita sa inyo. So, magsunod ta, intro. Bye-bye. For the entire year of 2021, every time someone subscribes to this channel, I'm donating 10 cents to charity. And last month, 3 million people subscribed to the Building na sa daan eh. Sana ang taas mo, sinusuyo ako. Keka. Okay, magsugod na tayo din. Siya. I-share kayo ni siya. So, maura to guys. Mauna siya kung natong nahuman atong naaging adlaw. Yeah. Nahumang building. Padre oh. Gahapon, akong ipakita akong agi sa pag-building. Yes. Ini akong gipakita dire pero sa permero lisod kayo bay. Muna siya guys. Nasa mahuman. Tag mga 4 hours. Mahuman na siya.
guys. Lagi pa tayo ng Guys, atong sugdan og welding, tan-awan ninyo akong binuhatan. Ganito gumawang mga Pinoy. Ha? Kala nyo sino ha? Basta mga Bisaya, the best talaga. Okay kayo. Lamig kayo. Hi guys. Ang giwilding na itong mga adlaw. Karon normal na dyan. Kita sa inyo ha. Yan. Muna siya guys. Okay kayo. Nindot kayo. Muna siya guys. O diba? Normal na dyan siya guys. Okay guys, mga na to, bye bye.